Hello, my beloved Cathnetics. It's me again, Cathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, it's a beautiful day here in... Where are we, babe? What? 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 Good morning. What's way? Tsawwassen. We're here in Tsawwassen, still in Tsawwassen. For today, I'm with Bebko and Mother Dear. And we are gonna meet up with Edwin. Actually, nandun na siya sa baba. We just had our breakfast and then we are gonna go back to Centennial Beach. Mamumulot na naman si Bebko at si Edwin ng clams. So, ayun. Let's meet him. And then, let's go back to the beach. Sabit. Beb, nilak mo? Kaya pala siya tinawag na Tsawwassen. Baka ano yung Tsawwassen. Paligyan mo sa Native American. Oo, Native American. Nag-i-intro ako sa vlog kanina. Sabi ko, we're here in Tsawwassen. Actually, ano yun? Ang tawag sa kanya, Tsawwassen First Nation. Oh. Yun yung parang tribo nila dito. Nog na oh. May data boss, may. Oh, ngarod. Blackberry, di ba? Ito yung binibili mo sa Costco na mahal. Antioxidant. Libre. Hindi mas. Ba't wala masyadong ano dito? Or sanay na yung mga tao dito? Sa? Kasi kami talagang kukunin namin yan. Pero yung local parang... Ayun, ano? Oo. Picture kayo dito, boss. Picture kayo ng talaw. Maya, pag ano, pagbalik. Oo. Para makarami. Medyo... Ito British Columbia ba ya? Yeah. Tama na eh. Dito yung nagpupatikal man lang nyo. Para din ito yung panay.
Yan guys, so we are back here at Centennial Beach. If you watch my previous vlog, we were here yesterday, and kung napapansin ninyo or kung napansin ninyo, yung tubig actually is until here. So medyo hirap silang kumuha ng clams, magkutkot ng clams kasi una sa lahat malamig yung tubig, sobrang lamig, at pangalawa may tubig, so hindi sila masyadong yung mano-mano talaga na hawak or kapa sa paa. Tapos biglang of course nagda-dark yung tubig pag ginaganon mo yung buhangin. So ngayon sinadya namin bumalik dito ng maagang maaga. So ganito ngayon, low tide hanggang dun. Kung nakikita ninyo, hindi ko makikita masyado. Basta may anino dyan na dalawa, si Bebion at saka si Edwin. So andun na sila, ganun na sila kalayo. Doon sila nangunguha ngayon, nangangapa. So meron din silang dalang bag. So hopefully marami-rami silang kuha ngayon. Kasi kahapon, they only got like 12 or 13 pieces of clams all together. Sila pang tatlo ni Kuya Rufo. So ayun, hopefully today mas marami. So ayun, so while they're there, si Mother Deer naman ay nagwo-walking andun, nag-exercise. At ako ay nandito lang sa tabi-tabi. At medyo inaantok pa ako. Although I had coffee earlier dun sa breakfast nila sa baba. Pero dito lang muna tayo. Mag sightseeing na lang tayo, tsaka upo dyan sa log. Yan. Kalo mo kuna na. Bye. Bading. Una ko na rin. Baka... Bading. Doon ka ko. Mahal. Nay, manarimaan kami din nay. Manarimaan di Kamal. Po, agregat jag. Danyong. Agregat jag. Kawan te masidan ka jayam. Kapu rabi, kapu bigat. Kapukan. Kapukan. Marami pa? Marami na? Patingin tita. Okay, ito namulot ako ng gripe, durikin ba to suso? Saka ito ano tag dito? Libutan ko na. Gloves. Ay nako, Sinipon ka na. ang dami. Pinuugan ko, malamig kasi. Oh, dami. Oh, marami maliliit. Ayun, so. Matataba. Ano, nakakuha din ako, ano? Saka ako nagkuha ng suso. Masarap ito. Tataba. Madara nga mabalin tayo ta. Anong mababalin dito? 30 minutes. Mukhang malaki ang baga. Dami ako nakuha. Mukhang malaki ang baga. Ito, yun siya nang malaki. Wow! Oh. That's a Ang lot. mabalin tayo ta. Dorikon. Ito? Gano'n. Imbulbul lang mo na ta. Sino na tayo? Hindi ah. Ibul lang mo. Wala, sa exercise mo. Oh. Oy, picture mo sa tatapon. Picturean daw bago itatapon. Ano na suso. maliliit ang kinuha mo para doon sa ni Ranjo. Ito suso. Ibul lang mo. It's okay, madam. Oh, picture bago itapon. Picturean mo na. Oh, tita. 1, 2, 3. Gimol pa eh. One more. Nanurag. 1, 2, 3. Okay. Sayang ka. Volunteer lang ako. Namamulo. Ayan, iwanan ko na. Ayaw, hindi na ano. Yan tayo ah. Andan yung sapatos mo. Ay, yan na. Ah. Pasensya na. Oh, it's okay. Ay, kunin ko na pala yung bag. Sige. Oh. Ay, mabigat. Hindi oh. Boss, pwedeng kayong maghugas doon. Oo, magbanyo din ako. Ito na eh. Kami ni mother. Juan, kikita tayo dyan.
Wala na, malagay po dyan dadaan. Basta kayaw. Kaya man. Okay. Ano, ma-exercise kayo ah. May all terrain nyo. Ayos lang, ayos ka lang. Merong terminal dyan, papuntang Victoria. Oh. Tsawwassen terminal. Let's pick some blueberry dati ah. Oh, raspberry, yeah, raspberry. Ha? Oh, sige. Oh, dito lang. Raspberry, naimas dati dito eh. I-blender. Oh. Lasang tapok. Libre. Ang tamang alat boss, baka naisbuan. Nga itong labas eh. Ay tagalala siguro tiyo, tadamo, dus da. Nya? Pino-miss budad to eh. 7-footer na boss, maabot na ito yung muting nga tan. Kumusta nga? Ikaw na ang kalisit ka ba? Kumusta ka? Ano ka tadamag? Adayo pa yung muti, dumano ng tisbo. Bagsikatan na lawati ang sam, dagyan ako daw. Nalaing daagaran na diyo eh. Adan sa umay agko ko ni Diyan ni ko man eh. Nating nga. Kadura dyan eh. Hindi na ba pala di boss? Ano mo lagi tayo lukon na. Patarayok na. May na siguro galalad to yun eh. May isang damot. Hanggang magkawat da. Kaya galad ta ka spray ko na danto gini. Spray gamit isbo. Dambos na ko. Di ka maladaw ko. Ayan oh, last na ano. Nasakit lang magurada na dada eh. Oh, ayun oh, ayun oh. Ay, ayan oh. Oh, see? Sarap yan. Fresh from the vine. Diet kami ti taga Canada, anda nga pampansinan da kita eh. Okay kayat. Ano? Oh. Saan na yung hotel natin? Tanda mo? Tsawwassen Inn. Oh, baby. 9 something. Ganda ng mga bahay nila. So ayun, we are back here, and then pahinga until it's time for checkout. So that's it.
for this vlog. I hope you guys enjoyed, and tawag nito, sana panoorin nyo ulit yung mga next vlog, panoorin yung mga previews at panoorin yung mga next vlogs ko. So I hope you guys enjoyed. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Please don't forget to follow me on Instagram. It's Bisayang Ilocana Official. Together with my Facebook page, it's also Bisayang Ilocana. And big shout out sa friends ni Beb ko, Edwin and Rufo. Thank you so much for the wonderful time you spent with us. And hope to see you soon. Sana sa Vegas makapasyal kayo, or sa Pinas soon. So, ayun guys. Thank you so much for watching. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying, don't let anyone turn you away from your purpose, and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye.